Ilang ano ba matuloy ko yan? Maghapon lang yan. Hindi. Kailangan hindi makapakan minsan ng hapon. Bukas bilis mapakan. Kapakan mo itong kakapak yan. So, bigas na siya kung napakan na siya. Sariwa pa yan. Kailangan na kinabukasan. Maghapon talaga. Kahit yan, nilipas ang basa. Ang tawag dyan? Mahal magpatay.